Beshi! It's your girl Bambi and welcome back to my YouTube channel. So ayun mga Beshi, so today, madaling araw pa lang. So, meron kaming gala ni Ate Mojubel. Merong group tour dito sa Taiwan na pwede kang sumama anywhere para makapunta ka sa malalayong lugar dito sa mga gandang place kahit malayo. So, doon kami sumama. Hello mga Beshi. So, andito kami ngayon sa may upuan. Yes, Chungli Station. Bulul. So, naggutom po yung aking Beshi, Ate Jubel. Lagi po siyang gutom. So, kita lang sa katawan na. Hindi siya pwedeng magutom kasi nga ang mga alaga niya sa maganon. So, yan, coffee muna siya. Hot choco for the weather. So, wait lang namin na dumating yung aming sundo. Ako ni Abe. Hello mga Besh! Ano po kayo? Dito na kami ngayon sa bus. Alam mo nga. Totoo naman, dito na talaga sa... Damo na kami. Ikaw excited. Oo, ikaw excited kasi isang araw ko kasi long trip to. Hindi ko rin inaano. Sabi ko hindi po advice. Ano to sa mga baby sa kasama. Mabuti kung sanay sila, di ba? Yung gagi sila ng... ano daw yan, Marvin? Kasi ang sabi ko si Steven, sakay ka ng taxi sin, sabi ka. Hello mga Beshi. Ako. Tanong di ba? Palis pa lang yung bus. Nag-umpisa na siyang kumain. Dapat pagkain mamaya. Mga taggutom. Kumain ng kumain at yung outfit natin, maglalabasan yung mga bilbil natin. May natutulog po. Tulog sa biyahe. Later. Andito na kami sa Old England. sa Old England. Napakainit besh yung aking skirt tumataas. Ano silbi
ng ating tripod, hindi natin ginagamit. So, ayun guys, mga nagkakagulo na ho sa mga picture. Sobrang napakainit po dito. At hirap na hirap po kami kumuha ng picture. Kasi maarte ho yung kasama ko. Sobrang init po. Kumuha na yung picture ng dalawa natin. Saan nga? Ito, ilalabas mo na ito. Hintayin pa natin yan. 10 minutes lang tayo, bes. 10 minutes lang tayo. Andito kami ngayon sa Old England, di ba nga? Yes, 10 minutes, sulit naman. 10 minutes lang yung aming pag-stay dito kasi ano nga lang daw naman kasi to house lang. So nagpicture-picture lang kami. We're going back to that tour bus and pupunta naman kami ngayon sa Swiss Garden. Swiss Garden, di ba? Oh, yeah. So Swiss Garden naman yung aming destination ngayon. So ayun. Sa remote. Thank you sa remote ng kanyang monoband na Nagamit gamit namin kahit pa paano. Kasi sobrang ang hirap mag-picture, best. Oo, panay random na pero po siya. Random picture. Pipili na lang kami ng mga picture na maganda. Kasi mas maganda tayo sa hindi. Follow SpongeBob, guys. Ah, di ba? May kasama ko sa Ayan po yung tour guide namin. Ayun. Damay mo ko dyan. Hingal na hingal tayo. So kaya tayo dadalhin ni SpongeBob. Yung tama. SpongeBob! Saan mo kami dadalhin, SpongeBob? May burger. Una. Okay. Uli. Wow. Yun. Pauna-unahan tayo ah. Parang ang itim natin. Yun. Paghahalata ng mga Hinihinga talaga ako. dito, paghahalata ng matatanda kung may dadabi. Mamaya ka sa akin. Hinihinga ako. Ay, ang ganda ba niya? Dito ba? Oo. Swiss Garden. O sige, ay ka sa vlog ko. Kahit kita. Dali na game. Magay ka nga. Oh, magay ka lang. Edit mo yan ah. Mahal kuya. Sino nga pala si guys? Sikat si guys. Sino guys? Hi guys, hindi mo narinig Oo nga. Sino ba yung guys? Anong apelido ni guys? Mga kasunod. Yun nga, hindi namin kilala si guys eh. Di ba? Hi. Andito po kami ngayon sa Swiss Garden. Ano bang meron? Kami po, Joker si kuya eh. kami po ang team Loveless dito na. Team Loveless. Ayos yun. Ang ganda ng mountain. Sana mountain na lang. So ayan, dito po namin gaganapin yung event. And dito na rin po kami kakain ng lunch. Medyo maliit yung space pero okay na din. Ay, picture mo lang kayo. Sige, picture lang kayo dyan. Ayun po, may mga place dyan. No? Kaysa sa labas tayo makisama. Dito na po kami ngayon sa Swiss Garden. Ayan, nakapag-launching tayo. Tatalungan ko dyan. Inunahan na. Sige, game. Oh. Ito po pagkain dito sa Taiwan. Kamusta ka naman guys? What ba, guys? Beshi, Laging Beshi, guys, Beshi. Ano bang bago? Beshi, Beshi. Narinig ko rin Beshi na yan eh. Yung mga Beshi, yan po yung food namin today. Ang arte. Si Beshi, yun yung pinsan ni guys. Pizza ni guys. Si Beshi. So, kain po kayo. Hello mga Beshi, kain po kayo dyan. Sarap naman ah. Nakakain. T-shirt ni! Joy Bautista. Jennifer Huang! Ano ba yan? Jennifer Huang! Ba't pala Jay? Small yan. Isa pa! Isa pa!
tayong loser. Panalo. Tara! Uwi na tayo, magtapon na tayo ng basura. mga picture nito. Kaya nga, uwi na tayo. Hindi man lang tayo makapanalo kahit isa. Isang t-shirt man lang, wala. Alibon. Olats. Olats. Ang mga sawi ay walang panalo. Yung kasama natin. So yun yung mga beshi, palit na tayo sa tour bus ngayon kasi before mag 2 dapat nasa tour bus na kami ngayon. So ayun, maglalakad na kami ngayon papuntang bus. Oo, puro tour bus na lang ang binabanggit ko. Wala na bang iba? Puro tour bus na lang. Ulit-ulit na lang. Naku po, Diyos ko po, Rude. Dito maganda mag-pictures. I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave him my heart, but the very next day, she said, A few moments later. Hindi natin Bambi. hello mga beshi! Dito kami ngayon sa SKYWALK. Mag-gym na pala ako rin. Ganun, no? Mag-gym na pala ako. Ito tayo. Tada! Ay, ikot ka. Oh, may ikot ka. Hindi ka naikot niya ako. Ay, sorry. Yan! Happy New Year! Pala Christmas. Oo nga, New Year ka na kaagad eh. Ay, parang Oy, ano kayo? Merry Christmas! Woo! Woo! okay lang yan. Nandito na po kami, nandito na po kami sa Oriental Mindoro. Ito po pala yung aming place. Andito po yung lugar ng mga mangyan. Hello mga beshi, dito naman kami ngayon sa Tupahan. Wala ka, Iba, wala parang, ka ano. parang mang masamang term yun. Tupahan? Ay, hindi naman nila sinabi na ano pala to. Yung, anong tawag doon pag mahal na araw? Anong tawag doon pag mahal na araw? Alay lakad? Yun, alay lakad. Diyos ko po. Abay, napakatas ng aming akitin. Penitin siya. Pinatay. Bisaya pa ako. Penitin siya ba? Pinitin siya. Abay, napakatas ng aming akitin. Hindi kayo naman. Parang mali ang pinasok natin. May gulay. So, kaya pa bes? 来，正好道具来保护你，什么道具来？来，工作人员道具拿出来。各位，一个眼罩，眼罩是给客人拿的，才不是的，我要把我们牛仔眼镜的眼睛给蒙起来了。各位在下，我们要跟他们开会讲英文，3个都是白痴啊！我教你有几次，眼罩是给客人拿的，才不是的。我们现在问一下好了，
要看我们这位帅哥眼睛蒙起来，来，掌声加尖叫一下。变了，哎，你知道吗？来，要看我眼睛蒙起来，来，掌声加尖叫一下。 Hello mga beshi! I-share ko lang ha. I just wanna share my experience here because my friend, my beshi Jubel is very angry with me because of her pictures. When I take a photo of her, it's so pangit! Oh my God! English speaking! Great! Amazing! So, kaninang galit na siya kanina pa kasi yung picture na, yung pagkuha ko sa kanya na picture napakapangit daw, hindi daw maganda, pumapandak daw sa totoo naman. So, ayun, nakakuha din ako ng maganda picture ng kanya. So, bawi-bawi na. Hello mga beshi. So, inuubos na namin ang oras namin dito sa QINGJING FARM. QINGJING FARM. So, nga pala, shout out nga po pala kay Mr. Jamil Arcilia at kay Mr. Vin. Thank you po for your support. Thank you for always watching my vlog. Please like and subscribe! Hello mga beshi! So ayun, bababay na kami dito sa QINGJING Farm. At yung aming... This is the end. This is the end of our gala today. So next time na lang ulit kami maggagala. At yung aming yung aming tour guide ay nagtatawag na. Sorry. So sa mga gustong pumunta dito, sobrang napakalayo kung manggagaling man dyan, kayo dyan sa Taipei, sa Taichung, Chungli, or whatever where you are. Kasi wherever you are. Kasi nasa Kaohsiung mo to, di ba? Nanto, di ba? Napakalayo nito. So, kung gusto nyong makapunta dito, mag-join na lang kayo sa mga tour. Meron namang group tour dito sa Taiwan. So, ayun. At saka para ma-enjoy nyo na rin ang gala ninyo. Mas marami, mas masaya, mas bongga, mas happy. Woo! Super lamig na! So, ayun. Hanggang dito na lang yung aming usapan, ang ating usapan. At medyo maalog-alog yung ating camera. At pababa kami, mga bes. Pababa po tayo. So, ayun. So, kung nasihan kayo sa aming pinagagawa ngayong araw na to, please like and share and don't forget to subscribe. So, hanggang sa muli. Hanggang sa muli ng ating pagkikita. See you for our next vlog. Bye! Bye-bye!